Giliw na inabangan ng mga Fernanda at Fernando ang makulay na pagpapailaw sa lungsod ng San Fernando na ginanap sa People's Park ng San Fernando City, La Union. Bago pa ang formal na pagpapailaw ng Christmas tree, nagkaroon muna ng mga pagtatanghal na inihanda para sa mga bisita. Unique at innovative ang higanteng parol ng lungsod na animoy kombinasyon ng Eiffel Tower at pagoda ang disenyo. Marami ang nagpa-picture taking dito. Liwanag ng pagkakaisa ang tema ng pagpapailaw at ang pagpapasalamat sa Poong May Kapal ang muling ipinaalala sa mga dumalo. This Christmas, as we await the coming of our Lord Jesus Christ, may we prepare our hearts, ourselves, to accept the greatest gift that God has given us, our Lord Jesus Christ. Maging ang iba pang nakapalibot na nagniningning na pailaw sa lugar, pinilahan din para sa pagkuha ng letrato, hanggang sa iba't ibang disenyo ng tunnel lights. Isa sa inaabangan at paborito ng karamihan ang fountain na animoy sumasaliw rin sa musika. Ang ganda po ng mga ilaw, gusto ko po magpa-picture anywhere po dito. Inabangan din ang artificial snow at fireworks display. At kapag napagod na sa pamamasyal at picture taking, maaaring tumambay at mag-food trip sa Maykan Mangan Festival sa tabi ng plaza. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.